Jam. Baca mana? Ano palong man. Ika na da. Palong. Di ba saan ko naulungan mo tukuin ang lawin matut kayo ang paghigma ko kanasana matapos ang puma sa lupan mo tinanggal wa'y pagpapas samtang ako may kinabuti pa. Tumanong ka gayon ang atong kasabot ko kalihan gayungan tangtuhan tumanong ka gayon ang atong mga kasakit ng kalibayan yun na tangduhan makapuhong ang bunga sa dukhan mo tinanggalan wa'y pagpapas samtang ko may kinabuhi pa. Tumanong ko gayon ang atong asahan kasakit ko kalihan